Ano yan? Play na. Okay! Hello na! Hello! Hello po! Padala ng pangregalo sa hindi ng Riza. So, tumating na ang binili natin. No? Na bebe. Na bebe. So, bubuksan natin. Ano nabili natin sa bigyan ng Ninang Riza na. Hindi naman nila lahat yung pinambili, pero konti lang. Buksan natin. Ready na, baby? Ready? Ha? Dami ng baby! Ang dami-dami! So, lahat to ay from Carter's. Carter's baby clothes. Pero, second time namin dito sa store na to, hindi mamaya yung pangalan. Kasi, ang bilis lumaki ng aming baby. Yung size niya before is pang 6 to 9 months. I don't know. 3 to 6 months. Baby is only coming 4 months. Pero sige rin sa kanyang mga damit. Kasi yun na siya lumaki. Ito muna. Pajama! Christmas. Ang daming pajama, baby, no? Pajama? Ang daming pajama, no? Not bad ang mga design naman. Tapos ang tela is hindi manipis. So, hindi kikinamin si baby pa yung aircon. So, love na, baby. No? Nice na. Nice na. Saan sa nice seller na nag-message siya bago ship. Kasi magkaibang size ng kinuha namin for rompers at pants. Pants is for 12 months kasi yung bewang niya. 9 to 12 months kasi yung bewang is medyo masikip gawa ng partner. Pero yung romper is from 6 to 9 months. Next natin rompers. Ito mas po. So, ang difference on 12 months. 9 months. Nice! Na! Hindi ka naghahalin-linang sa H&M mo. Unipis na ulit yung H&M mo. Oh! Diba? Nice! Oh! Ito na! Ang daming damit na! Oh! Ang nice! Ang nice! No! Tapos, ito pa, shorts. Pang 12 months. Kasi garterize naman kaya okay. Masikip ang garter for now. Luluwag yung pa baby now. Oops! Turtle! Oh, kamukha ng turtle mo dun sa rocker. Turtle! No.
Oh, whale. Whale. Beluga whale. Oh! Ano to? Parang flower pero green. Oh. Tapos, nakita ko ito cute. Ito parang ang laki. So, medium size. Ang parang pang 1 year. So, see? Diba? Nice. Cute. Sama shorts. Very convenient. Thank you, Ninang Raisa. Thank you po. Thank you, Shopee. Say thank you. Bye-bye. Diba? Anong damit?